Hello guys! Welcome to ERCL TV. Today we will discuss MS Excel tutorial for beginners. MS Excel is a spreadsheet application na pwede natin gamitin kung kailangan natin gumawa ng mga reports na nangangailangan ng calculations, computations, o kaya naman graphs or charts. So, we will discuss it in 3 parts, so make sure to watch all 3 videos. Links are in the description box below. Ito yung ating MS Excel Workbook or Microsoft Excel Workbook. Kung makikita nyo dito sa upper part, ang default title na ay Book 1. Pero pwede nyo yung palitan later on kung ano yung inyong magiging desired title or file name. Sa baba naman yan yung ating ribbon. Yung ribbon ay nahahati into tabs. Yung Home tab, Insert tab, Page Layout tab, Formulas, Data, Review, View, and Help. Kada tab ay nahahati sa mga grupo ng functions. Dito sa Home tab, merong Clipboard, Group of Functions, Font, Group of Functions, Alignment, Group of Functions, and so on. Sa baba naman ng ribbon ay yung name box. Yung name box, nilalabas niya kung ano yung pangalan ng current or active cell. For example, ang active cell ko ay nasa column A, row 1, kaya ang kanyang pangalan ay A1. Kung ililipat ko naman dito sa column B, row 2, ang pangalan niya ay B2 or cell B2. Sa tabi naman ng name box ay yung formula bar. Nilalabas naman ni formula bar kung ano yung content ng inyong active cell. Wala pang content yung active cell ko, pero kung lalagyan ko yan ng number, ilalabas siya ni formula bar. Kung formula naman ang laman ng inyong active cell, ilalabas ni formula bar yung formula, habang ang nilalabas naman ng active cell ay yung sagot dun sa formula na ginamit nyo. Sa baba ng name box and formula box, ito na yung ating spreadsheet. Kung mapapansin nyo, yung column headings ay lettered or nakahati sa mga letter. Yung ating row headings naman ay nahahati into numbers. Sa baba naman ng mismong spreadsheet ay yung worksheet tabs. By default, itong mga latest na Excel, isang sheet lang yung nilalabas niya at ang default name ay sheet 1. Pero katulad nung workbook title or workbook default title, pwede din siyang palitan later on sa kung ano yung desired sheet name nyo. Pwede din kayo magdagdag ng sheets by using this plus button. Sa tabi naman ng worksheet tab ay yung horizontal scroll bar. Yung horizontal scroll bar ay gagamitin nyo sa paglipat ng inyong spreadsheet from left to right or vice versa. Meron din tayong vertical scroll bar. Ito naman ay gagamitin sa pag-navigate ng inyong spreadsheet from top to bottom or vice versa. Sa ilalim naman ng worksheet tabs ay yung status bar. May iba't ibang klase ng status. Ang nakikita nyo ngayon ay ready, ibig sabihin, walang ine-enter or walang ine-edit na data sa inyong spreadsheet. Kung maglalagay naman ako ng data, kung mapapansin nyo, napalitan yung status bar ng enter. Siya ay nasa enter mode na ngayon. Ibig sabihin, may ina-enter na data or nagde-data entry sa spreadsheet. Kung ito-double click ko naman yung content ng cell na meron ng existing na laman na data, ang status ay magiging edit or nasa edit mode na siya. Kung gagawa naman ako ng formula at may i-call ako na cell, ang status niya ay nasa point mode. Ngayon, pupunta naman tayo sa keyboard navigation. Pwede nyo gamitin yung mga keyboard keys nyo para mag-navigate sa Excel spreadsheet. For example, pag kinlik or pinress ko yung enter sa aking keyboard, napunta or bumaba ng isang cell
yung aking active cell. Pag pinress ko naman ay Shift Enter, umangat siya or tumaas siya ng isang cell. Pag kinlik ko naman or pinress ko yung tab sa aking keyboard, napunta naman siya sa kanan or nag-move siya sa kanan. Pag pinress ko naman ang Shift Tab, nag-move siya pakaliwa. Pwede nyo din gamitin ang inyong arrow keys. So, pwedeng up, down, left, or right. Pwede nyo din gamitin yung inyong home button. Pag kinlik ko yung aking home button, kung ako ay nasa column B, kagaya ng nakikita nyo sa screen, mapupunta siya or babalik siya sa column A. Kung i-click ko naman or ipipress ko yung control, home, currently nasa C ako or nasa cell C3, pupunta siya sa cell A1. Ngayon, balik na tayo dun sa ating ribbon na binubuo ng mga tabs. Ang pinaka-basic na tab na magagamit natin sa Excel ay yung Home tab at binubuo siya ng mga grupo ng functions. Now, punta na tayo kung paano natin gagamitin itong mga functions na to. Ang pinakauna ay itong clipboard group of functions sa ating Home tab. Ang nakalagay dyan o yung mga default functions ay cut, copy, and paste. Yung paste, naka-disabled siya kasi wala pa tayong kinacut or kinakopy na cell or content ng cell. Pero once na nag-cut ako or nag-copy, for example, ang aking active cell ay A1, ika-cut ko siya, kung mapapansin nyo, nag-enable na yung paste. At kung i-open ko yung clipboard, sinisave niya lahat ng mga content ng cell na kinat or kinopy nyo using itong functions na ito. So, may laman yung clipboard ko na data na number 1 at hinihintay ni Excel na i-paste ko siya or ilipat ko siya sa desired cell. So, kung mapapansin nyo din dito sa status bar, sabi niya or may instruction sa Excel na select destination and press enter or choose space. Kinat ko na yung laman ng cell A1 ko, pupunta ako sa cell D1 at dito ko ipipaste yung kinat ko na content ng cell A1. I-click ko lang yung paste function. Kung mapapansin nyo, wala nang laman yung aking cell A1 kasi nilipat na siya sa cell D1 dahil ginamit ko yung cut function. Kung gusto ko naman na ilipat itong content ng cell B2 sa cell D2, pero ma-retain pa din siya sa cell B2, ang gagamitin kong function ay copy. So, active cell ko ang cell B2, i-click ko yung copy, pupunta ako sa cell D2, at i-click ko yung paste. Kung mapapansin nyo, napunta siya sa cell D2, pero nasa cell B2 pa din siya, dahil hindi natin siya kinat. Kung mapapansin nyo din, kapag nag-click tayo ng cut or copy function, merong broken line na umiikot dun sa cell na kinopy or kinat natin. Ibig sabihin, active na yung cut and copy function at hinihintay na lang niya na i-paste nyo siya o yung content ng cell na yon sa desired cell. And as long as nandyan pa yung broken line na umiikot, ibig sabihin nasa clipboard pa yung data na inyong kinat or kinopy. So, pwede ko pa din siyang i-paste hanggat nandyan pa yung broken line na umiikot na yan. Kung ayoko nang i-paste yung content ng cell B2, i-press nyo lang yung escape sa inyong keyboard o kaya naman, mag-double click lang kayo ng kahit anong cell sa inyong spreadsheet. Pumunta naman tayo sa font group of functions dito pa din sa Home tab. Kung makikita nyo sa screen, meron akong mga text. For example, yung report nyo ay may mga text at gusto nyo i-format yung inyong mga text. Dito yun sa font group of functions. For example, ang default font style niya ay Calibri, pero para mas malinaw, gusto kong gawing Arial. So, ang ginawa ko, hinighlight ko lang yung mga cells na naglalaman ng mga text na gusto kong i-format. Tapos, pupunta ako dito sa font, specifically sa font style. Click nyo lang yung drop-down button para lumabas yung mga options or selections of font style. Kung mapapansin nyo,
as I scroll or as I put my cursor dun sa mga selections of font, nagbabago yung kanilang font style. As a preview, kung anong magiging itsura niya pag pinili nyo yung font style na yun. So, for now, isa-select ko yung ERCL na font style. Pwede nyo ding baguhin yung font size. For example, ikaw ay teacher at kailangan mo ng mas malaking font size para makita ng mga estudyante mo yung dinidiscuss mo. Click lang uli yung drop-down button at iselect kung ano yung font size na mag-fit dun sa required size mo. So, ilagay ko siya sa 24. Pwede nyo din gamitin itong increase font size and decrease font size na button. Kung wala ka namang desired font size, gusto mo lang lakihan hanggang masatisfy ka o kaya bawasan yung laki niya o yung size niya, pwede mong gamitin itong button na to. Other formatting style ay itong bold or B, italic, at yung U o underline. For example, gusto kong i-bold si Apple. Para mas ma-emphasize siya, kinlik ko lang si Apple as current cell or active cell and then kinlik ko yung B. Si Banana naman, kung gusto ko siyang i-italize, kiklik ko lang siya at saka ko i-click yung I or yung italic. Si Orange, gusto ko naman siyang i-underline o guhitan. So, i-click ko lang yung U. Aside from formatting your text, pwede nyo ding i-format yung inyong cell or yung mismong border dito sa border button. Ang default niya ay yung bottom border. Kinlik ko yan. Kung mapapansin nyo, nagkaroon ng border sa bottom yung cell A1. Pero kung gusto nyo naman ng ibang border, pwede nyo i-select yung drop-down button at dyan nyo makikita yung iba't ibang klase ng border. Bottom, top, left, right. Meron ding walang border or no border, all borders, etc. Dito naman ay yung fill color. Kung gusto nyo namang designan or kulayan yung buong cell na naglalaman ng mga text nyo or kung kahit wala siyang laman, pero kailangan nyo o gusto nyong kulayan, i-select nyo lang yung cell na gusto nyong kulayan and then i-click nyo lang itong fill color. Ang default niya ay yellow, pero pag kinlik nyo itong drop-down button, ilalabas niya yung iba't ibang kulay na available. Nandito sa baba yung mga standard colors o yung Roy G. Biv. So, kung gusto kong kulayan ng red si Apple, i-click ko lang ito. Yellow si Banana at orange si Orange. Pwede din naman na instead na yung cell ang kulayan ko, kukulayan ko yung text mismo. Ang default niya ay black. Pero pwede ko siyang palitan ng kulay dito sa font color na function. Ang default niya ay red, pero kung gusto niyo ng ibang kulay, pwede niyo i-select yung drop-down button. Again, yung standard colors ay nandito sa baba, then may iba-ibang accent dito sa may upper part. So, kung gusto ko siyang gawing white, click ko lang ito. Meron ding iba pang mga kulay bukod sa mga nakashow sa selections. I-click nyo lang yung more colors na button. So, ito yung mga standard colors. Pwede din kayo mag-customize. Dito naman tayo sa alignment group of functions. For example, meron ako ditong mga text at gusto ko siyang i-align. Depende sa inyo kung gusto nyo ng top align. Ibig sabihin, mapupunta yung text ko sa top part ng cell. Pwede din namang middle align. Ibig sabihin, mapupunta yung text ko sa middle part ng cell. At yung default ay yung bottom align. Or yung text doon sa cell na yun ay nasa bottom part lang ng cell. Meron din namang align left, align center, and align right. Ang default ay left align. Kung gusto ko siyang nasa gitna, gagamitin ko yung center align.
Kung gusto ko naman na yung text ko ay nasa right side, gagamitin ko naman yung right align. Pwede nyo ding i-customize kung gaano kalayo or kalapit dun sa innermost left ng inyong cell yung text nyo by using yung decrease indent and increase indent functions. So kung gusto ko siyang dalhin ng konti sa right side, i-click ko lang yung increase indent functions. Kung gusto ko namang ibalik dun sa innermost left side, i-click ko lang uli yung decrease indent function. Meron din tayong orientation functions. Ibig sabihin, kung meron akong mga text sa aking spreadsheet, pwede kong baguhin yung orientation ng text to counterclockwise, clockwise, vertical, up, and down. Meron pang ibang mga alignment, pwede nyo siyang i-customize to a certain degrees dito sa format cells. Depende to kung ano yung kailangan or required sa report na ginagawa nyo. Kung meron naman akong text na masyadong mahaba at hindi siya kasya dun sa default width ng inyong column, pwede nyo gamitin itong wrap text functions. Pag click nyo yan, kung mapapansin nyo, instead na nag-exceed yung letters sa sumunod na column, i-adjust niya yung text in such a way na pagkakasyahin niya dun sa width nung column na kinalalagyan niya. And then mag-i-insert na lang siya or i-extend na lang niya yung length ng inyong row para mapagkasya yung text. Pwede rin naman, kung kailangan yung gumamit ng dalawang columns or dalawang cells para sa text na yon dahil masyado siyang mahaba, i-select nyo lang yung cells na i-merge nyo o pagdudugtongin nyo, then i-click nyo ito or gamitin nyo itong merge and center function. Kung mapapansin nyo, dalawang column na yung sakop ng text, column A and column B. Kanina, text yung mga pina-format natin. Ngayon naman, magpunta naman tayo dito sa number group of functions sa ating home tab. Kung gusto naman natin na i-format yung mga numbers naman na content ng ating spreadsheet. For example, dito sa number format, pwede nyong iba-ibahin yung format ng inyong number. Kung gusto ko na normal na number lang, pero may decimal place na dalawa, so sinelect ko yung number format. Kung gusto ko naman ng currency sa mga accountant, ginagamit naman nila itong currency. Pwede din itong accounting format na same lang siya nung currency format except nasa innermost left yung peso sign or yung currency sign. Pwede din yung mga dates or yung time. Pwede din yung percentage. Iko-convert niya to percentage yung existing data na laman ng inyong cell. Pwede din fraction at marami pang iba. I-click nyo lang itong more number formats. Pwede din kayong mag-customize kung anong format yung gusto nyong gawin dun sa inyong number. Bukod dito sa existing sets of number formats, meron ding mga nakalabas as default like yung currency, yung percent, yung comma, kung gusto nyo ng thousand separator. Pwede nyo ding i-adjust yung decimal place nyo kung gusto nyo dagdagan or bawasan. Thank you for watching. I hope you learned a lot today. Please don't forget to subscribe and click the bell button to be notified for our next videos. Bye!